Hello again mga ka-Israelite, ito ulit si Pastor Man. Sa video po na to, tayo po ay pumunta sa pinakamalayo pong destinasyon na aking pinapuntahan. Ito po ang Ulong Kapu City. So samahan nyo ko sa travel po na ito. Siyempre gamit pong ating Israelite 158 na si Tour Max. Rod, papunta ako na, ako na Ulong Kapu pa eh. Ulong Kapu? Oo. Bali ang daan niya, ano? MacArthur, dito. Balik ko kayo rito sa may circle. Tapos bye-bye nyo yung pagkanyan dyan. Dito? Balik ko kayo ng Robinson. Bye-bye kayo ng Sumulong. Pagpunta ng Masinag. Ah, okay. Kung pupunta pa kayong Ulong Kapu, Marcos Highway talaga kayo. Marcos Highway. Sana ito po si mong video na ito. Pero bago ang lahat, introduction muna tayo. So, let's go. Tayo po ay papunta sa pinakamalayong destinasyon ng Solo. So, ilang Bilcon kaya ang dadaanan natin? At ilang gas station? At maraming ilan ang dadaanan po natin. Okay. So, yun. Hello, hello, hello. Ito si Pastor Man. Tayo ay papunta po ng Ulong Kapu City, Baya Rizal area. Hopefully, makarating tayo doon on time. Meron po akong atin na conference. Medyo malamig ang panahon. Alright, so sinet po natin sa 00. Rito na sa harap, ito po yung ating GoPro Hero 4. Lord, please. Sana po yung walang umulan sa aking dadaanan. Layo-layo po yung aking travel. Sabi po sa ating Google Map ay abutin na ako ng 6 na oras na to reach our destination. At maris natin ano, na tayo ay nakarating doon ng safe and sound. Sa travel din na ito, nais ko rin po magbigay ng ilang mga tips para po sa ating pong pag-travel, sa ating pong long ride. Tinawag ko po itong the 5 G's of long travel. Siyempre ang unang G po ay Google Map. Opo, it may not be the best guide but it will tell you some option with regards to destination. Second G is gas up open. Opo, don't wait for your gas to go empty. Every time there is a gas station, fill up your gas tank para hindi ho tayo maubusan ng gas along the way, kasi baka meron tayong mapuntahan o matigilan na wala pong gasolinahan. So best option, gas up open. So dahil maliwanag na, this time buksan na po natin yung ating front camera. Alright, so let's go. Maambun-ambun. Morning sunshine. Maambun na. Okay, so kita tayo. Ito po yung ahon-ahon dito sa papuntang Rizal. Good morning everyone. It's already 6 o'clock in the morning. Tayo po ay papunta ng Ulong Kapu City. Opo. Napaka layo na konti. It is more than 228 kilometers base kay Google from Pila. So marami hong bayan ang ating dadaanan. Marami pong stopover ang ating gagawin. And hopefully kaya masa tayo na tayo, paingatan ng ating Panginoon. Sana wala pong huli. Wala sana pong mga kuwala ng mga aksidente. Lord, please pangunahan mo po ako sa aking pag-ride. 6:17. This is the day that the Lord had made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord had made.
happy will rejoice and be glad in it. Ito ang araw, ito ang araw na gawa ng Diyos. Tayo'y magalak, tayo'y magalak at purihin siya, purihin siya. It's now we are in Mabitak. Bakit kaya tinawag ng Mabitak to? Baka nung araw maraming bitak-bitak dito. Talagang lalo niyang binilisan. Medyo natatahimik na konti, medyo seryoso. Pagka medyo ang area po ay high risk or risky. Ayan, so welcome to Pililla Rizal, yung po pupunta sa loob ng Pililla. 6:40, nang pamapasta tayo sa boundary ng Pililla. Morong, Sampaloc. Ayan, so dito ho ako napihit. Na, pero tayo ay tuturo diretso ng Morong. Diretso, yun, so doon papunta ng kilometer, papunta ng kabila naman ng Marilaki. So, stopover tayo dyan, kung meron dyan, gasolinahan. Number 3G is get enough rest, don't hurry up, you need short stop, eat, go to the CR, rest your motorcycle. Your motorcycle need some rest too. It's going. Okay, so tayo po ay nasa Baras, stopover tayo sa Shell. Para po jumingel. So, mamaya-maya tayo kakain. Yup. Huwag lang pong mapaplataan. Huwag lang pong masisiraan, Lord. Please. At huwag din pong uulan. Tatlong bagay. And now let's go to our Bible meditation this time. Our verse is found in Romans chapter 14, verse number 7. For none of us liveth unto himself, and no man dieth to himself. Anong ibig sabihin po nito? Tatlong bagay na kong ibahagi mula sa talata po. Number one, two are better than one. In the book of Ecclesiastes chapter 4 verse 9, it says, two are better than one because they have a good reward for their labor. For if they fall, the one will lift up his fellow. Sa ating paglalakbay sa buhay po nito, ang Diyos ay naglaan ng mga tao makakasama po natin, pamilya, asawa, kaibigan, at kapwa na siyang makakatulong po sa atin. Mahirap ang buhay na mag-isa, kaya ngayon napatunayan ko na mas mahirap palang maglakbay na nag-iisa. Then number two, take the opportunity to do good. In the book of Galatians chapter 6 verse 10, it says, as we have therefore opportunity, let us do good unto all men. Sa travel na ito, ang probinsyano ay maraming beses na naligaw. Ngunit salamat sa Diyos, maraming mga rider na tunay po na malasakit sa kapwa riders. Saludo po ako sa inyo, kayo ang tunay na lingkod. God bless to all of you. Malaking bagay ang impormasyon na binigay nyo. And number three, tell others that Jesus is the answer. Opo, si Kristo ang kasagutan sa lahat po ng ating mga problema. Sabi po sa John chapter 15 verse 13, greater love had no man than this, that a man lay down his life for his friend. Siya ang kaibigan na namatay para sa iyo. Mahal ka niya, kaibigang rider at OBR. Receive him today before your life's journey ends. Masaan lang po, sinusundan ko lang si Wei. Ay, ako, patay, bunga. Yun ah, kabangga isa. Kahagya lang. Provincial, provincial. At ito yung critical area na kung saan ay naligaw tayo. Instead na papasok tayo ng sumulong, gawing masinag, ay lumapas tayo. At itong ituloy yung 5 G's ng long travel. Number 4 is good to ask direction. It is good to ask direction from time to time. Don't be ashamed to ask. Hindi po masama na magtanong kapag naliligaw ka na ng direksyon. Rod, papunta ako na nga. Ano ako na ko? Longga po pa eh. Longga po? Oo. Longga po. Bali, andahan niyo. Ano? MacArthur. Tatanayo kayo. Manong daanan doon eh. Well, ito, diretso ko dito, di ba? Hindi ho. Balik ko kayo rito. Para sa may circle. Tapos, bye-bye niyo ho yung pakanyan dyan. Hindi ko napansin. Balik ko kayo ng Robinson. Bye-bye ho kayo ng sumulong. Papunta ng Masinag. Eh, ba't sinasabi dito kay Google, diretso to?
Dito? Oo. Oh. May daanan dito? Oo. Kung alam nyo, kaso puro one way yan dyan. Ah, puro one way? Pinakadulo niya sila. Oo, oh, sila mis nga. Oh, tapos? Tapos, kaliwa ka. Kakaliwa. Ay, tama nga, yun. Oh, kakaliwa. Kaliwa, tapos, unang kanto, pwede kang kumano. Oh, San Jose Street. Okay, okay. Pero kung nakabigit naman. Oo, oh, nakabigit naman eh. Tama yan, sir, yung sinasabi. Oo, oh, tama to. Oo. Oh. San Mateo, malayo masyado San Mateo. Ako yung pastor. Nagbablog din ako. Bibigyan kita ng alaya, may sticker ako dyan. Ah, oh, yun, parang may nakalagay nga. Ano yun, pababa ng masinag yun. Ah, yun, masinag. Tama, yun ang target ko eh. Area. Oh, sige ba? Masahin mo ha? Thank you po. Oh, oh. Alright, so nakapagbigay tayo ng isa. Tayo po ay papunta ng masinag. 5 oras pa ang travel ko. Yung sabihin, habang tumatanghali, nagiging mahabang oras. Papunta ko ng pabulakan, saan ang daan ko? O doon, ano? Maynila. Maynila, oo. Doon, doon. Intersection sa may Robinson. Diyan, may Robinson Mall. Oo. Kakanan ka. Kakanan. Robinson. Kakanan ka. Kakanan ako. Sumulong yun. Oh, thank you, thank you. Ika ka ng Bible. Ako'y pastor eh. Yeah, tapos nagpa-vlog din ako. Meron ako YouTube channel. Yeah, may vlog. Okay, thank you. God bless. Yeah, okay. Center. Sumulong Highway. Meters, turn right. Masinag. Right to Samalong. Sumulong. At ang makita natin ng Petron Gas Station dito sa Sumulong Highway, Marikina, ay tayo nagmiredo muna. At the same time, full tank again ng ating pong E-Serve 158. Lord, please guide me. Tayo po ay nasa Marikina, Sumulong Highway. And the last G is give time to pray. Opo, bawat stopover, we must give time to ask God's guidance. He's our constant companion. Sa Proverbs chapter 3, verse 5, trust in the Lord with all thine heart and lead not unto thine own understanding. Verse 6, in all thy ways acknowledge Him and He shall direct thy paths. So walang mainam na kasama po kundi ang ating yun Panginoon sa bawat ride po so, natin. So sana po tayo, hindi ko rin alam. Shoutout time, shoutout po sa ating po mga bagong subscribers. Ito po ay sila Holden Jan, Laput, Full Ray, Ivan Ro, Peldin, Roby Alipio, Tina MRSL, Laptil UP, Dan Bat Drum Covers, Hanel Lar Crisostomo, Click 125 Motoblog, Toto Paragsa, Moto Densio Blog, Super Bla Demir. Thanks sa mga comments ninyo. At sa lahat po ng ating 3,027 subscribers. Ano sa palagay nyo? Nakarating kaya ako ng Gapo? Comment lang kayo. At dahil sa mahabang ating travel going to Gapo, may part 2 po. Abangan, next vlog kung sino po ang tumulong sa akin. Brad, Brad! Pabulakan! Pabulakan! Kanan! Pabulakan ate! Pabulakan po? Oo. Didiretso kayo dyan. Oh. Po ba kayo sa Bulakan? Pabulong Gapo pa ako. Palongga po pa. Ay, Olongga po? Oo. Tour po dapat. Eh, hindi na dito? Pwede naman po kayo dito. Oo. Saan po kayo ng dire-diretso niya po pagdating niyo po doon sa daan ng Mindanao Avenue ng Valenzuela? Valenzuela? Kakaliwa po. Dire-diretso pa to? Dire-diretso tuloy ko? Oh, dire-diretso lang. Pass pa po kayo sa stoplight. Hindi. Kita niyo po doon yung LRT subway na ginagawa. Oo. Pwede lang duman doon. May daanan po. Oh, okay, doon. Okay. Dapat po kasi ano kayo eh. MacArthur, hindi. Kamali eh. Google. Oh, Google, oo. Oh. Kaya nga, napag-Google ako eh. Okay. Thank you. Kailangan po makarating mo na kay MacArthur Highway. Ha, MacArthur. Pwede rin dito, EDSA. Ha, ah, kaso. Pag dito kasi kayo, pag nag-EDSA kayo, dire-diretso, MacArthur na baybay niyan eh. Aha. Eh, pwede akong kumanan di, kung mali pa dito? Kaya lang, baka mali po kayo. Oo, oh, dito na lang, dito na lang. Oh. Sa ilalim po kayo dadaan ah. Sa? Sa ilalim.
Sa ilalim, paliwa, pa kanan yun. Eh, basta ba yun, diretso lang po. Diretso, oo. Oh. Pinakadulo pa po yun eh. Saan nandun ang tunnel? Basta diretso lang yun po yung tunnel. Okay. Pakarating kaya ako. Abangan. Again, I say with prayer to God be the glory. Paalam.